finally arrived. It's currently 8:11. Ayan. Dito na tayo sa immigration and kunin natin yung mga baggage na. Hello. So mag-10 na. Dumating kami dito mag-8 and sobrang natagalan kami sa SIM card. Nakakaloka na para bang first time namin. Kaya nag-aantay lang kami ng aming bus. Tapos ayun si na Annie. Yan. Tignan nyo ba? Yan. Nagdadala. Dito namin sa Tungchong. Sobrang init. Ano? Change outfit. Ito naman natin nadala yung ano, payo. Ayan, change outfit. Nag-t-shirt na ako. Ay, Kain let's muna find kami. yung bake house later. Ah, dito ba? Meron din dito sa Tongchong. Ayan. Parang Kain ano muna tayo sa kami. Hongkong Day. Hongkong Day daw, sabi ni Nicolai. Shout out kay Miss May. Ayun si Tikay to. Pakita mo siya. Ayan, dyan. Punta Gusto tayo tayo dyan punta mamaya. tayo. Dali. Say hi. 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 Can you count the cars outside? What's the color of the car? Red. Good job. So first order, chicken curry. Dito nagpalagay na ang bata sa kanyang tatay. Ellie there! medyo tumigil yung saya. Uh-oh! Oh no! Oh no! Say hi. 眠就是出现的那个是本身儿。我这几张手都脱了，那非叫空房不开。我这在海上填的是啥样的？ You know, treat some. Batang to. Ay, siguro yan. Pwede na kami akyat. Kasi si Ellie, ayan. Nagwawala na siya kanina. Diba? Gusto pa naman ni Daddy umakyat. Yung cellphone? Gumagano. Ha? Sir, di ako interested. And guys, babalik na kami ngayon. Kasi, yun na namin kaya. Yan, so feeling ko inaantok na siya. Ay, ang cute! Diba? Tanang umiinom. Ellie, yummy! Kaya, bumili muna kami dito ng inumin. Ito yung hinorder namin last time na juice. Picture mo ah. Oo, sa China. Teka lang. 在云南那里一拉一个孩子，你那啥，3斤喽，我们还可是金鱼嘛，Ellie! Ellie! Ano yan? Hi! Patay tatlo. Dito na kami sa Hongkong. Ngayon na nahanap namin yung isang kainan na nakita ko sa TikTok na unaccessible na yung TikTok, by the way.
bed. Uma. Thank you, madam. Ano? Hello guys, so we're finally home. Home. Back at the hotel and look at the mess. Ayan. So hindi pa ako nakakapag-room tour. Tomorrow na lang siguro. Pero ayan, nandiyan naman, napakagulo. Oh, yun na yung bata. Nagme-milk na. So tomorrow na lang mag-room tour. Ang ginawa namin is pumunta kami ng Sneaker Street. Ito yung nabili ni Annie. New Balance na susuotin niya tomorrow. And then, ako, ang binili ko is ito, yung Puma na Speed Cat Ballet na shoes. So, ayan. Tomorrow, yan susuotin ko. So, look at Ellie! Hi! So, tomorrow is Disneyland Day. Hindi pa kami nakakapag linis ng mga bote and ayos ng gamit. So, good luck to us. Baka dito